Yun oh, solid. Enma. Ito na yung NMAX 2020 mga pre. Guwapo. Solid. Ano eh, Mino lang no? Pinanood ko yung vlog ni Reed. Sabi niya, napeke ako dito. Sabi niya, akala ko flashlight. Sabi niya, selector niya dito kuya. Hindi, wala nang bibindutin dito. Nakina. Sayang yung ano ko. Wow. NMAX 2020. Oh my God, ganun lang. Oh, helmet hook. Wow. Ito yung quotation na kung mahulugan lang po yung pwede mga pre. Ito yung sa ABS, tapos ito naman yung sa non-ABS.